Hello everyone! Sa video na to, doon na tayo sa pangalawang part ng Chapter 1, which is the background of the study. Without further ado, let's get this lesson started. Previously, nabanggit ko na ang Chapter 1 ay tungkol sa problem and its background at ito yung kanyang mga parts. Sa last video natin, nag-discuss na tayo ng introduction, kaya sa video na to, dito na tayo sa background of the study. From the word itself, background. Bibigyan mo ng background yung study by providing the importance or validity of the problem. Ipoprove mo dito na existing yung problem na nakita mo. Kung sa introduction, nagpakita ka ng gap between different theories, na ipakita mo na may kailangang i-bridge between different theories, dito bibigyan mo na ng background yung mismong problema. Ito yung general orientation ng problem area. Ibig sabihin, pwedeng ang introduce mo na dito ay yung respondents mo or ibigay mo na dito yung rationale kung bakit ba kailangan talagang pag-aralan yung problema ng population mo sa setting na yon or sa local na yon. Present state ito ng problem, hindi na siya past experiences, kundi yung recent experiences na present state ng research problem. Ito yung mga tips kung paano magsulat ng background of the study. First, pwede mong i-discuss yung problem from general to specific. Ibig sabihin, magsisimula ka sa general observation up until makarating sa specific observation mo or sa specific problem sa iyong population or local. Kung kanina sa introduction, ang i-discuss natin ay mga variables, ito naman, mga concepts or ideas na related sa problem. Pwedeng present conditions, mga gaps na kailangang i-filled in ng research mo. The following are the different questions that can guide you as you write the background of the study. What facets of the problem or phenomenon are known and needs further investigation? Ano na yung alam sa problem na nire-research mo at ano pa yung kailangang i-investigate? Ano-ano ang approaches na nagawa na dati sa ibang research na pwede mong gawin ulit or baguhin sa study mo ngayon? This is the sample background of the study. Again, gamit pa rin yung sarili kong background of the study sa sarili kong research. Para mas maintindihan mo ang background of the study ko, I suggest panoorin mo muna yung naunang video about introduction para at least may continuity ng videos. Sa background of the study na ito, dito ko diniscuss yung problema na nakita ko sa Spiral Progression Approach. Dito sa first paragraph, ninarrate ko na yung present state ng instruction ng mathematics ngayon na ginagamitan ng Spiral Progression Approach. Dahil dito, sa second paragraph, kinailangan ko nang sabihin yung problem na na-encounter ng mga estudyante dahil sa Spiral Progression Approach, which is kailangan nilang i-recall yung mga concept na napag-aralan nila nung sila ay grade 7 para maintindihan yung lessons nila ng grade 8. Additionally, sa last paragraph ko naman, mas in-emphasize ko pa yung problem, mas pinagtibay ko pa para ma-convince ko yung mga readers na existing na nga yung problem ngayon, it is a pressing problem na kailangan ng solusyonan or kailangan ng i-research. Sa background of the study ko, kung mapapansin ninyo, maikli lang siya as compared to the introduction. Wala naman tayo sa length ng paragraphs, wala tayo sa quantity ng paragraphs. Instead, we are looking at the quality of your paper regardless kung gaano kahaba or kung gaano kaikli ang introduction or background of the study mo. As long as na-discuss mo lahat ng kailangan mong sabihin para sa research mo. In the next video, frameworks naman ang pag-uusapan natin, which are the theoretical framework and the conceptual framework. Thank you for watching! If you learned from this video, please give it a huge thumbs up, subscribe to my channel, and hit that bell icon. See you on our next video!